Hello beautiful soul, welcome back to my channel. This is Mei Chang Ame from Japan, Kabayan. Cancer, this reading is for you. October 20 to 26. Maraming salamat muna sa aking mga subscriber, new subscriber, cross watcher. At sa mga bagong pasok dyan, welcome na welcome sa bahay ni Ate Aimee. Salamat din sa mga nagpa-personal reading yan. Kung gusto nyo ng personal reading, all the details at energy nyo lang gusto nyo makuha natin, nasa baba ng video nito, how to contact me. This is a general reading, Kabayan Cancer. Kunin mo lang ang sayo at itapon ang hindi sayo. Wow, daming tao ah. Maaring ito is a vice versa, maaring energy mo, energy ng person mo, o energy ng malapit sa puso mo. Maaring nangyayari or mangyayari pa lang. Use your own intuition, lawakan natin ang ating isipan. Tandaan nyo, napakaraming yung energy sa mundong ito, kaya hindi ito basta-basta magre-resonate sa inyo. Okay? Kunin nyo lang talaga ang para sa inyo. Para kay Cancer Fusion. Kung ano mo, mabaksak. Sa baba pa talaga. Tingnan natin para kay Cancer. Thank you. Okay. Magkaroon ng mga pagwawakas, ano? Maaring the woman, maaring ikaw ito, or may person dito na related sa'yo. Kapatid mo, wife mo, ganyan. No? May mga questionnaire, quarren, something ganyan, ano? So nakita ko dito. Maaring magkakaroon or nagkakaroon ng mga hindi pagkakaintindihan, pag-uusap, mga debate, yan, may mga pain karon na mararamdaman, no? Emotional pain man yan, physical or activity man yan, sa nakita ko dito. Meron ditong ako nakikita na someone abuse, no? Maaaring ikaw, baka inaabuso mo yung sarili mo, yung pagiging ano, hardworking, ganyan. O kaya may tao na nang aabuso ng kabaitan mo, ganyan, no? When it comes naman sa iyo, sa iba sa inyo, nakikita ko naman na may mga abundance or may mga gain ng wealth ako nakikita sa iba dito sa inyo, no? Yeah. Ibig sabihin, kung yung iba dito, siguro in the past, no, sa iba, siguro the past or na mga iba dito is nangyayari siguro, no. Siguro meron ditong tao na inabuso ka na related ang pera or related yung kabaitan mo nga, ganyan. No, baka ginawa ka lang yung ano, parang business, ganyan. But I hope naman hindi kayo lahat yun, no, sa nakita ko dito. May business and finances ako nakikita dito. Baka iba dito is may mag-i-start na, no? Siguro hindi na yung mag-i-start na kayo ng own business, bagong trabaho, ganyan. Andito na rin siguro, magkakaroon ka na rin siguro ng idea kung paano palaguin yung pera mo ngayon, ganyan. Mga ideas na ganyan. Na maaring malilito-lito ka pa rin, no? Sa nakita ko dito. May retirement ako nakikita dito. Hindi ko lang alam kung ano yung retirement sa inyo, no? Yan, maaring magre-retire ka sa trabaho mo, no? O kaya may sitwasyon sa buhay mo na magtatapos sa nakita ko dito. Tingnan natin ang iyong energy. Ba't namamatay kaya itong ano? Energy ni Cancer po. Yung iba dito siguro ano, may mga pinagdadaanan kayong hardship, no? Baka yung trabaho mo nagiging very hard, no, sa ngayon. Baka may mga nararamdaman kang pain when it comes sa katawan mo. May nakikita akong ano, papers, documents, ganyan. Hmm.
May decision making ah. Ba, panalo 3? 3-3? Oh, 3. Oh my God, 3-3-3. Meron kang 3-3. Energy mo ngayon is ano eh, pagiging matatag na tao, no? Sa nakita ko dito. Kahit na you're in a pain na situation, ganyan. Kailangan mo maging matatag, no? And you need to decide also, syempre. Also take care of yourself, ano, sa nakita ko dito. The energy mo rin is yung, kasi nakikita ko dito na, yes, may mga, meron din naman na, ano, siguro nagkakaroon talaga ng conflict, no, dito. Or nagkaroon sa iba sa iyo ng separation. Or may mga tao sa paligid mo na hindi ka nila naiintindihan or hindi kayo nagkakasundo, ganyan, no. May mga tao kasi na matataas ang ego sa nakita ko dito, no. Na kailangan siguro dito ng pag-uusap, ganyan, sa nakita ko dito. Kaya yung iba sa inyo siguro, nandito kasi sa situation na emotional, no? Emotional yung, or may mga disappointment din ako nakikita sa iba, sa inyo. Nandito, yung iba siguro sa inyo, yung may mga decision kayo na hindi nyo makita yung resulta. Alam mo yun? Yung nalilito kayo, ganyan. Yung nami-misalign kayo sa mga bagay na gusto nyong mangyari. Kumbaga na, walang totally clarity, ganun. Walang totally decision. Sa nakita ko dito. Yun, dadaanan nyo daw yun. Energy nyo is to clarity. Yung mga bagay na nararamdaman mo yan. Ilabas mo yun, kumbaga. You need to decide. No? And kailangan kasi dito, ano eh. Kailangan mo, kung may nararamdaman kang hindi mo ma-clear when it comes to yourself, siguro you need to share sa ibang tao yung nararamdaman mo. Baka makahingi ka pa sa kanila ng advice, di ba? Yun. Kailangan din yun sa trustworthy person. Huwag dun sa tao na alam mo na against naman sa'yo. Anak po po. Diyan pa natin kung ano po. Kasi nandito ka sa situation. Oh. Nandito kasi ikaw sa situation mo na ano eh. May mga tao ka na binalyo pero hindi ka binalyo. Alam mo yun. Protect mo dahil yung sarili mo ha. Protect yourself. Focus. Kumbaga, you need to be strong. And kailangan mo i-structure yung sarili mo. No? Kumbagahan din yung piliin mo lang yung nararapat para sa'yo. Yan ang nakita. Tingnan natin ang parating sa'yo. Meron ako dito ano, may mga pagkikita-kita, no? Na mga friend, kasama sa trabaho, ganyan sa nakita ko. May mga collaboration, may mga dealing, ganyan. May mga situation na... Yung iba kasi dito is ano eh, yung mga tao, yung ibang tao dito is they want to deal sa'yo. No, pero yung ibang tao hindi sila willing na makipag-bonding or makipag-dealing sa iyo kanya. Pero okay lang. Kasi hindi naman natin mapi-please lahat, diba? Baka nga magkakaroon ng mga conflict or debate. No, o kaya may mga decision making ka na sa buhay mo na magiging very hard to decide. Kung ano talaga yung gusto mo, kung ano talaga yung gusto mo sa buhay mo. O ano talaga yung tinatakbo ng puso. Kumbaga nagkakaroon ka ng options in life. Anong parating kay Cancer? Very good naman. Bakit po, ano? Ah, okay.
Okay. Ang parating sa iyo, alam mo dito yung situation na paglayo sa mga tao na hindi sila willing sa iyo. Ano yung hindi sila yung hindi good sa iyo? Maaring kung ikaw is binubuli ganun sa mga tao na nakakasakit sa iyo 'yan. Ila-let go muna daw sila. Kumbaga, lalayo ka sa kanila. Ganyan. Kumbaga, magkakaroon ka ng boundaries, no? Ito. Yan. Kumbaga, handan na rin yung maaring hindi mo na sila kakausapin. Ganyan. Yan. Kumbaga, paglayo. Maaaring ibablock mo na sila. Magpo-focus ka na lang sa sarili mo. Kumbaga, ile-let go mo yung isang sitwasyon sa buhay mo to focus to yourself. To focus to your achievement. Sa nakita ko dito. Iba dito magiging busy, no? Sa nakita ko dito. Ingat din kayo, no? Kailangan nyo din dito maging aware when it comes to your money, no? Sa nakita ko dito. Kumbaga, mag-ipon kayo ng pera. Ha? Kasi nakita ko dito, may tao dito na hindi stable. Yes, there's a burden. May burden naman ako nakikita sa'yo. Siguro this is a pass sa iba sa inyo. May mga burden. Pero nandito na yung situation na you need to protect yourself. Nandun na rin yung depensa mo yung sarili mo. This is a strong will, no? Ang nakita ko dito. Kumbaga, manindigan ka na ngayon sa buhay mo. Kung talagang itinapos mo na to at niletgo mo na yung mga nakaraan, panindigan mo yun. Ingat ka rin kasi may nakita rin ako dito na na losing something valuable. No, sa nakita ko dito. Maaring pera, maaring tao, or maaring malalaglagan ka ng mga mahalagang bagay, ganyan. No? Huwag lang yung pride mo ang mawala sa'yo. Yun na lang ang matitira sa'yo, mawawala pa. Diba? Protektahan mo yung sarili mo, ha? Meron ba kayong travel? Nandito na rin yung pagiging totoo sa sarili. Tingnan natin anong dapat iwasan. Cancer. Mas mag-focus ka daw sa future. Yung sa mga achievement in life. No? Sa nakita ko dito. Aba? Puro emotion ah. Bakit ayaw naman sumagot itong card natin? Okay. Diba? Iwasan mo daw yung lungkot, no? Iwasan mo daw yung situation na maging emotional. Iwasan mo daw yung situation na mag-focus sa mga bagay na nag-fail. Mga regret, mga pagsisisi. Disappointment kanya. Yung mga nawala, yan. Yung malito sa isang destination in life, no? Sa nakita ko dito. You need to take it action. Ayan. Huwag mong i-isolate yung sarili mo, no? Sa nakita ko dito. Huwag kang manghinayang sa mga nawala, ganyan. Huwag kang malungkot sa mga sitwasyon na as in natapon. Iwasan mo yun yung, tsaka sinasabi rin dito na kung kulang ka sa tulog, kasi may taong nakita na maaring kulang ka sa tulog, ganyan, bumawi ka rin, no, sa nakita ko dito. Mas pahalagahan mo ngayon yung sarili mo. Mas mag-think ka daw ng positive, no? Kumbaga, you need to start a new beginning in yourself. Kailangan mo magkaroon ng balancing sa buhay mo ngayon, no? You need to take it action para sa pagbabago in life mo ganyan. Sa nakita ko dito. Bring balance lang, ha? Ang nakita ko dito. You need to create again kasi yung sarili mo. In a new beginning. This is a new beginning. Anak, baba, pinupo mo si mami. Start a new beginning in your life. Take it action. Fresh start. And create again.
Tingnan natin when it comes to your love. Ay, naku, pupo. Diba? Diyan din, anak. Dito, dito. Oh, matatamaan kita. When it comes to a love po. Baba. Tandaan nyo, love is sa lahat, ha. Kamusta ang love ni Cancer? Okay. Someone's spying. Nine and seven. Thank you. The ten of wands. Three of wands. Okay. When it comes to a love, maaring yung isa sa inyo is mas pinili yung kanyang landas, ano, sa nakita ko dito. Yan. Maaring mas pinili niya yung ikaka-growth niya, no? Maaring may taong umalis, no? At may, oo, ganun. Kasi nakita ko dito ito eh. Meron kasi dito ang tao na maaring naghihintay pa rin, ano? Yan, naghihintay pa rin at may mga dalahin pa rin siyang hirap na nararamdaman dito sa nakita ko dito. Yung bigat na nararamdaman niya. Pero yung isa dito is, kasi someone kasi dito is they want independent. Kaya siguro mas pinili niya yung destiny niya sa nakita ko dito. Mayroon dito naghihintay. May tao rin na naghihintay ako nakikita dito. At hindi pa niya alam yung talagang destination niya. When it comes sa'yo, pag-aralan mo yung mga bagay-bagay na situation mo when it comes to your relationship, no? Mas piliin mo yung alam mong mag-growth ka, no? Sa nakita ko. Andito rin yung situation na kailangan mo uling mag-invest kung kayo is nagkaroon ng paghihiwalay, no? Kailangan mo uling mag-invest sa sarili mo, no? Dito. To growth, ganyan. Hanapin mo yung sarili mo. Hanapin mo yung ikaka-growth mo. Mas more ka mag-explore ngayon sa nakita ko dito. Kumbaga, this is a time na magkaroon ka ng freedom to yourself. Mag-make adventure ka, yan, mag-travel ka, ganyan, para mabawasan yung mga dinadala-dala mo sa'yo, sa sarili mo, no? Pero with the Ten of Wands kasi is, kumbaga, may mga problema sa buhay mo na magtatapos na. Kailangan mo lang talaga na mag-move forward at mag-action, diba? Dito. I-progress mo yung sarili mo, no? Kumbaga, i-analyze mo yung mga nangyari sa buhay mo when it comes to a love. Tingnan natin. Ano pong advice niyo ko, ano? Advice niyo kay Cancer. Bakit po? Thank you. Uy. Okay, ang advice sa'yo is you need to create yourself again in a new you, no? Kumbaga, sa ngayon is you need to be careful, no? You need to be careful sa mga plano mo ngayon, no? Love man yan, work man yan, adventure man yan, exploration, no? Sa nakita ko dito. And sinasabi rin dito na huwag kang mag-doubt sa sarili mo. No? Kasi, kumbaga, nakita ko si dito is parang pagod na rin. No? Pagod na sa mga nangyari sa buhay nila. Kumbaga, mas hanapin mo yung ikagaganda ng buhay mo. Yun. Ayusin mo na daw yung sarili mo. Kumbaga,
you need to start again. Kailangan mo dito ng revert. Kailangan mo na mag-move on. Kailangan ng letting go. Yan. Kailangan ngayon sa'yo is transformation. Yan. No, sinasabi dito. Kailangan mo, basta you need to plan for the future. No? Hindi for the current. Hindi sa past. Ganyan, di ba? Sa future. Kailangan mong kailangan mo mag-end para makastart ka ng new beginning. Kumbaga, leave behind whatever holding you back sa nakaraan, no? Kung meron man. And move forward to change. Maging wiser ka na, maging stronger ka na. Yan. Kumbaga, kailangan mong i-accept yung mga lessons sa nangyari sa buhay mo. Transition to, no? And then, processing, no? Kahit na slowly, basta magkakaroon ng processing. No, leave behind mo na yung mga nangyari sa buhay mo. Iba siguro talaga dito sa inyo, may departure kasi ako nakikita. Maybe there's a travel. Yan kung kinakailangan mo mag-travel ka, ganyan, mag-travel ka. Diba? Mag-explore mo yung sarili mo, communicate ka sa nature, ganyan. Kung kinakailangan, diba? You need to trust to your intuition and listen to your inner voice, okay? Para mas mag-guide ka niya sa mga path na tatahakin mo sa buhay mo. Okay? Kumbaga, dito yung you need to give effort sa changes mo, no? Kumbaga, dito rin yung muksa mo yung mga mata mo more sa mga bagay na hindi mo nakita noon. Arigato namasay, God bless.